balik di lang. Ako kamot wala ko talaga. Madi pag aminan ka, di problema ko mo karamihan nato. Talaga talaga sakit sa isip natin. Talaga lagid ka kasi ini kasi ko at gulo ka dito bitire sa mga sakit. Dati bata, dati Mga performance sa na-resign na ba, na tulang dito ba. Karamihan kami nag-L4, L3, L2. Pinagpasilong ko lagi din. Ngayon nga pa ata yung mga agita na nagkasya yung kasi ko. Ano na eh, Sige po, ano ka pa? paano ba? Okay. Pero sa mga bisangkap. Ito, L3, L4. Sige. Bumabalik. Ito talaga yung nagnan yung isang kamarila. Ano? Isang kamarila nagnan. Balik ni Raven? Nagkapuhay mo dyan sa Tagipuro. Kaya may lumabusap. Ano? Dati kantik dito tagi puro daga sa kadang Corpus. Sa ito ay sa dito rin yung ito.
sila. Dati. Kita. Kasi kapag twisted po yan, malaki ang maluwag. Espanya. So kapag bumalik siya, lilit siya, parang ganyan. Ganyan lang yung normal talaga. Inches lang. Kapag twisted kasi, talagang maluwang kaya nag-inflame. Sasakit. Pabintusa ko ngayon lang. O magtiwala. Ang bento sa muscle nila sa Magawin sa bagay, kung natin makarelax. Kasi trabaho di ko. hindi, pag pag bento, magpabento sa ka dapat sa patusok mo. Mapapuso. Di ba binento sa dati kulay red, dark red, ganyan. Yung red, okay lang. Pero pag dark red, dapat kailangan tusukin. Ay, hindi ko na. Tusok, tudukan na dyan, tapos pasupsupan na ulit. At no, supsupan na di dara na dalaok na di. Magaling na cholesterol, magaling na sugar, ganyan. Na paagay na buyod na di nerves mo sa makitigas din. Papa, nukutin mo siya. Sila